is Weng. Welcome sa aking Facebook page at sa aking YouTube channel. Yan. So, sa video natin ngayong araw ay magpapaganda tayo, magme-makeup tayo. Gagawa tayo ng Korean-inspired makeup gamit ang mga very affordable products na pinadala sa atin na Sace Lady at saka ng O.TWO.O. So, without further ado, let's get started! Bago tayo magpatuloy sa video natin ngayong araw, please don't forget to subscribe on my YouTube channel. Huwag na rin kalimutang i-like ang aking Facebook page na Teacher Weng. So let us start our makeup with this face mist. This mist is Fresh Skin Love. So, ang Korean ay hindi maarko ang kilay nila. Straight ang kanilang kilay. Pero may kilay is like this. So, good luck sa aking kilay. Pag hindi natin nagaya, pagpasensyahan nyo na. Straight kasi silang magkilay, kasi sila nagbubunot na shadow. Namumula. Hinalawang na ako. Nako, Diyos ko. Tagal ako na hinto eh. Alam niyo, pasado ko sa makeup, sa TESDA. Best in night makeup. Kaya ako nung wala lang. Nakwento ko lang ba. So, ang gagawin na lang natin, pagka ganyan na medyo harsh ang ating pagmumuka, ayan, para ma-blend din ng maayos kasi kailangan maganda ang blending. I-blend na lang ng malinis na brush. Next, ang gagawin natin, maglalagay tayo ng eyeliner. You know, alam nyo kung pwede nga lang unahin yung eyeliner, uunahin ko na kasi nga, yan ang pinakamalaking pagkakamali na nagagawa ko sa aking pang-araw-araw na buhay. Yung lintik na eyeliner na yan. So, dahil medyo tanga tayo mag-eyeliner, hindi ko kayang isugal ang aking eyeshadow na pinaghirapan ko at yung kilay ko na medyo hindi pantay-pantay. Kaya maglagay tayo ng ganito. Ayan, napibili to sa Shopee. Matagal ito sa akin. So, magamit-gamit din pag may time. Ayan, para siguradong pantay ang iyong eyeliner. Okay. Ito na lang. Ayan. Maliit lang ang ating lalagyan.
Yun. Ngayon, kung gusto mong palagpasan, pwede man palagpasan. Hindi na masyadong ano. Yan. Yan. Para medyo matulis. So, ngayon, try nating maglagay ng mascara. Hindi naman naglalagay ng false eyelashes sila, no? Parang hindi gaano. Or kung naglalagay man sila, hindi yung matinding false eyelashes. Maano lang sila. Simplihan lang ang labanan nila. So, hindi na tayo maglalagay no? Kasi hindi naman sobrang igsi ng aking pilik mata. So, lagyan na lang natin ng mascara. So, by the way, gagamitin natin itong Hyper Curl Mascara ng Maybelline. Kasi ito ay waterproof at smudge proof sa akin na. Ewan ko lang sa iba. Ito yung parang, for me, this is the pinaka-users friendly. Kasi pagka ganitong mainit, tapos hindi naka-waterproof ang mascara, kumakalat. So, para sa ating flawless foundation, para masigurado natin flawless at kumikinang ang ating foundation, so ang gagawin natin ay paghahalo-haluin natin ito. Kahit anong foundation na hiyang kayo ha, kahit ano. Okay? Ayan. Ako, Wet n Wild. Marami ako sa foundation dito gamitin natin. Tapos, lalagyan natin itong full coverage concealer. Na-discover ko to na maganda pa lang gamitin sa mukha ang concealer na buong mukha. Kaya lang, sobrang sobrang alam niyo, yung talagang cover na cover. Ayan. Tapos, sasamahan natin nung makinang na sasamahan natin ito. So, ilalagay natin yun dyan. Para merong glow, merong kinang. Pero bago ang lahat, I forgot, maglagay tayo ng primer. So, ang primer na gagamitin natin is yung primer ng Sace Lady. This one is All Matte for Invisible Moisturizing Smooth Primer. Ayan. Para sa smooth at magandang pagmumukha. Lalagyan lang natin ang mga dapat lagyan. Hindi kailangan lagyan ng buong mukha. Pero kung kailangan at rin yung labi mo para yung lipstick mo mamaya maganda. Ayan. So as far as I know, hindi sila nagko-contour, pero dahil look at my face. Lagyan natin konti lang. Konti lang, promise. As in ganun lang, oh. Yung halos hindi kumukulay. Ayan, yung ganun lang talaga, promise. Ang taba natin, be, oh. Ang taba. By the way, ang ginamit ko yung Wet n Wild na nabili ko sa SM, something. Doon, sa Wet n Wild na hindi ko naman nagamit. Kaya ngayon, gamitin natin tong mga to. Ayan. Sa noo ba? Kailangan pa ba? Ayan. Diskarte na lang, ano. Ayan. Tapos, patangusin na rin natin yung ilong natin. Syempre, no? Dahil hindi ka aya-aya. Konti lang talaga, promise. Napakahirap kayang i-contour ng ilong ko. Yung pangung-pangu talaga, yung Diyos ko Lord. Ayan. So, ang susunod natin gagawin, maglalagay na tayo ng blush on. Ang gagamitin natin yung pinadali rin ng O.TWO.O. This is one of my favorite. Gusto ko siya kasi ang blendable niya. Basta ang ganda niya. I like the color and everything. Sa O.TWO.O din ito.
So, napadami yung lagay ko. Pero kukontian lang natin, ha? As in, konti lang talaga. Konti. Kasi hindi naman sila mapulang mag-blush. Ayan. Konti lang talaga. Yun. Ganun lang. So, ngayon, magdagdag tayo ng extra shine dito sa ating Kiss Me. Konting shine lang. Hindi naman masyadong makulay itong sa Sace. Galagay lang tayo ng konting shine. Para kunyari, yung makinang glass na glass. Ayan. Konti lang. Tapos dito sa ilong. Konti lang. Yung nangingintab. Yung parang lang. Bagong gising ba? Ayan. Ayan. So, next and last step. So, magli-lipstick tayo. So, ang gagamitin nating lipstick, yung light lipstick ng Sace Lady. Matte ito, matte. So, papatungan natin ng lipstick ng O.TWO.O. Itong number 10 Cara Blood. Ganito yan, ha? Diba? Yan, mapula. Dito sa, para madugo. Yan, tapos maglalagay tayo ng sobrang konting powder. As in, sobrang konting powder para sa ating final touch. Kailangan magmukhang shiny yan. Pag nilagyan ng powder, mawawala. So, konti lang. Hindi ko kailangan maglagay kasi ng masyadong powder kasi nga, hindi naman, hindi oily mukha ko masyado. Sakto lang. Pwedeng walang powder. As in, sobrang konting powder lang. And then, we're going to put another face mist for our final touch. Sobrang, yun, madami yun. And tapos patutuyuin. So, that's all for this video. Sana nagustuhan nyo yung ginawa nating makeup look. Kung meron kayong mga request, ilagay lang po sa comment section below. Susubukan kong pag-practicean yan. Magkita-kita po tayo muli sa aking mga sunod pang video. See you on my next one. Bye!